Hello! Welcome back to my YouTube channel! So yun guys, our video for today is mag-transformation tayo sa mga binibili ko. I-try natin yung mga product na binibili ko. Actually, bumili kasi ako ng sunisa or sunisa. Ayan guys, i-try natin sa mukha natin kung hiyang tayo or maganda tingnan sa natin, face natin. And then pangalawa guys, bumili din ako sa sa lazada ng hair extension. So ngayon, gusto ko mag-makeup or bigyan ko ng justice ang hair extension na to. So, kailangan guys na mag-makeup tayo kung paanong mababagay na makeup dito or bagay ba sa atin or basta guys, panoorin, keep on watching na lang guys kung bagay sa atin or nabigyan ko ng justice yung makeup transformation ko at saka kung maganda bang gagamitin tong foundation sa sikat to sa FB guys. Kaya nag-try lang ako. Nag-try lang ako siya guys. Kailangan muna natin ng primer I use is all matte siya like Kokoryo. Ayan, Kokoryo mag-primer muna tayo parang maganda sa mukha. Gagawin nyo lang guys, mag-primer kayo kahit anong makeup kailangan may primer para naman hindi ko kung ma-allergy kayo or hindi kayo yung sa makeup at least okay na siya. Ayun, mag-start na tayo mag-makeup guys. Gagamitin na natin sunisa or sunisa, basta yun guys, baliktad kasi nakaharap sa akin yung camera. Kaluka. Itong sponge niya is babasahin daw konti and then bago siya gagamitin. Binasa ko na siya guys, kaya umpisa na natin. In fairness guys, mabango siya. First time kong gamitin to guys kasi naengganyo lang ko sa friend ko na bumili doon sa online. Bibigyan natin ng justice guys, although maputi siya sa mukha ko. Pero diskartehan na lang natin yan. Lagyan din natin yung mga guys, mga liig-liig parang pantay. In fairness guys, maganda yung coverage niya guys. Mabilis siyang kapit. I-blend nyo na lang maayos. Ayan guys, nakita nyo masama puti mukha kong bangkay. Pero natin yan guys, diskartehan natin yan. So yun guys, bago tayo maglagay ng mga eyeshadow or mga emitting out dyan guys, maglagay muna ako ng contact lens para hindi siya maging kwan. Nabili ko tong contact lens guys, kulay gray or light gray sa Lazada. Mura lang siya guys, is only 160 something lang siya. Yan, mukha ng demonyo guys. My God, tingnan na natin na to. Bibigyan natin itong justice guys, yung contact lens ko at saka yung hair. So yun guys, after natin magkilay, mag-start my eyeshadow na tayo. I gonna use Revlon palette. Then kukunin natin to munang pink guys.
guys, after natin maglagay ng mga eyeshadow dyan, next we have is eyeliner, at saka cheek eye, at saka pilik mata guys. Ngayon, mag-contour na tayo guys ha. Ayos, NYX guys. Yun guys, tapos na tayo mag-makeup. Although, ang foundation na ano guys, yung ginamit ko is sunisa. Maganda naman siya guys. Basta ma-discarte ka lang guys sa pag ano. So, ngayon guys, i-transform na natin yung itsura ko, magbihis ako, and then A few minutes later. So yun guys, yun, ito yung transformation. Ito, actually guys, wala akong ginagayahan na celebrity or artista guys. Is nag-base lang ako sa makeup ko sa aking hair. Kung ano bang bagay na makeup dito sa ganitong hair na color. Kasi wig to siya guys, or hair extension siya guys. Mayroon naman sa totoong buhay kasi may nagpapakulay na ganitong color. So, ano ko lang kung anong makeup yung mababagay po sa ganitong looks guys. Kaya kayo nang bahala maghusga guys kung bagay sa akin o hindi. Basta ang sa akin lang, ito lang yung nakakaya kong mag-makeup na style.
thank you so much for watching. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. And I hope nagustuhan nyo guys. Bye-bye!